Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ako po si Ruben, isang OFW at lagi pong nakikinig sa inyong mga kwento. Nais ko lang po sanang ibahagi din sa inyo yung naranasan ko nung binata pa po ako. Sa probinsya po kasi ako ipinanganak at lumaki. Minsan, nang dumalo po kami sa isang kasiyahan, pagkat mayroon pong ikakasal na kababaryo po namin, ay nakaranas po kami ng isang nakakatakot na pangyayari. Sa amin po kasi, bago yung mismong araw ng kasal, ay may idinaraos na kasiyahan kung saan ay mayroon pong sayawan at kaunting kainan. Bali 3 po kaming pumunta noon. Ang nakababata kong kapatid na si Marlon at isang pinsan namin na si Randy. Ang pinagdausan po noon ay sa bahay ng babaeng ikakasal at nasa bukid po iyon. Na kapag aking naaalala ay namamangha talaga ako. Pagkat kahit ganong kahirap sa amin noon, ay nagagawa pa rin pong maidaos ang sayawan kahit pa nasa bundok. Na noong mga panahong iyon ay wala pang ang kuryente, pagkat bundok po talaga, na yung ginagamit kapag may mga okasyong katulad noon ay baterya ng sasakyan, kung minsan naman ay maliit na generator. Yun na ang magbibigay ng kuryente para sa mga kasangkapang ginagamit sa sayawan at para mapailaw ang mga bumbilya. At kahit medyo makabago na noon, dahil dekada 90 na nang mangyari ito, ay gumagamit pa rin ang mga tao sa amin ng Petromax para makapagbigay ng karagdagang liwanag. Nang nasa sayawan na po kami, nakita namin doon ang ilan naming mga kakilala na dumalo rin. At hindi na kami nagtaka pa, pagkat inaasahan na namin iyon. Pero maraming naroon na hindi namin mga kakilala, na naisip namin marahil ay mga kamag-anak iyon nung lalaking ikakasal. Balita kasi namin, ang mapapangasawa ng aming kababaryo ay taga-ibang bayan. Sa gilid ng sayawan ay may kanya-kanyang pwesto ng mga nag-iinuman. Masaya kaming nakisayaw ng kapatid at pinsang ko. Noong una ay wala namang kakaiba at maayos naman ang lahat. Kapag kami ay nakakaramdam ng pagod sa kakasayaw, ay humihinto muna kaming sandali at tumatagay. Naging mas masaya pa yung sayawan habang lumilipas ang oras, dahil marami pa ang mga dumarating, lalo na at nadaragdagan yung mga kadalagahang nakikipagsayaw, na kapag tumutugtog na ang sweet music ay talagang nakikipag-unang kami para yayain yung mga magaganda at napupusuan namin. Ano pa't napakasaya noong mga sandaling iyon. Kaya lang, habang lumalalim ang gabi, ay lalo pang nagkakarami ang mga tao, na mas marami pa ang dumarating at nadaragdag
kaysa mga umuwi. At para bang hindi tumitigil ang patuloy na pagdagsa ng mga tao, na ang karamihan na ng mga naandoon ay hindi na namin mga kilala. Nung una ay amin pang binaliwala iyon dahil ang buong akala namin ay nataon lang marahil na maraming kakilala at kamag-anak yung mga ikakasal. Kung kaya nagpatuloy lang kami sa aming pakikipagsayawan, na wala kaming kamalay-malay na mayroon na palang kababalaghang nagaganap. Lumipas pa ang ilang oras na sa aking tansya, noong mga panahong iyon ay mga mag-alauna na ng umaga. Kaya naisip kong yayain na yung kapatid at pinsang ko na umuwi. Lumipas pa ang ilang oras na sa aking tansya noon ay mga mag-aalauna na. Kaya naisip kong yayain na yung kapatid at pinsan ko na umuwi. Nung mga sandaling iyon ay nakikipagsayawan pa rin silang dalawa. Nang lalapitan ko na sila para yayain, ay bigla namang nagkaroon ng komosyon. Nagulat ako pagkat ang sangkot ay yung pinsan namin at nagkakagirian na. Agad akong lumapit at umawat. Base sa narinig ko, nasagi umano ng pinsan ko yung babaeng kasayaw ng lalaki, at hindi man lang umano humingi ng paumanhin. Namariin naman iyong itinanggi ng pinsan namin. Wala daw siyang nasasaging sinuman. Dahil doon ay agad kong naisip na marahil ay gumagawa lamang sila ng dahilan, na maaaring may pinaplano lang talaga silang masama sa amin. Kaya para hindi na humaba pa yung usapan at tuluyang mauwi sa gulo, ay hinila ko na ang kapatid at pinsang ko. Ako na rin ang humingi sa kanila ng paumanhin. Ngunit habang papalayo kami, ay naririnig ko pa rin yung pagmumura ng mga ito, at tila ba galit na nagbabanta pa. Kaya sinabihan ko ang mga kasama kong magmadali na, pagkat argabyado kami sa dami nila. Nang binabaybay na namin yung daan pauwi sa amin, ay bigla na lang kaming may naramdaman. Sabi ko sa kanila, mayroong sumusunod sa amin. Kaya sinabi kong mas bilisan pa namin ang ginagawa naming paglalakad. Di nagtagal ay nanindig na ng tuluyan yung balahibo ko sa katawan, nang ang sunod naming marinig ay huni na ng aswang. Pamilyar kami sa huni noon, pagkat nakarinig na kami noon nang minsang kami ay matulog sa bahay ng lolo namin. At ang lalo pa po naming ikinagimbal noon ay makalipas lang ang ilang sandali ay hindi lamang iisang huni ang aming narinig, na sa aking palagay ay hindi po iyon bababa sa 5. Kaya sobrang takot ang naramdaman namin. Nag-alala talaga ako noong mga oras na iyon, dahil ang makasagupa ka nga lang ng isa ay parang napakahirap na. Yung higit pa kaya sa 5, at lalo pang nakapagpadagdag sa amin ng takot yung kabilugan ng buwan. Kaya mas nagmadali pa kami. Pero isip ko noon, kung sakali mang
wala na talagang ibang paraan, ay lalaban na lang kami. Kung kaya, nakahawak na ako noon sa aking balisong. Usong-uso po kasi sa amin noon ang balisong. Halos lahat yata ng mga kabinataan noon ay laging may dalang balisong bilang kargada. Dahil nga may ilang insidente na ng pandudumog ng aswang doon sa amin. Nung huli ay minabuti naming tumakbo na, pagkat lalong tumitindi yung paghuni ng aswang. Napahina na iyon ng pahina, at alam na alam namin kung ano ang ibig sabihin noon. Kaya tumakbo na kami. Pero makaraan ang ilang minutong pagtakbo ay bigla kaming napahinto nang humarang sa aming daraanan ang dalawang naglalakihang aso, na sa tingin ko kung aking lalapitan iyon upang sukatin ay lampas pa sa aking bewang ang taas ng mga ito. Nagpaparot pa rito silang dalawa na tila pa binabantayan at hinaharangang talaga yung aming daraanan. Nung puntong iyon ay kinuha ko na ng tuluyan yung aking balisong at binuksan. At ganun din ang ginawa ng kapatid at pinsang ko. Alam na naming tatlo na hindi karaniwang aso ang humarang sa amin. Pagkat sa tinagal-tagal na namin doon ay wala pa kaming nakita na ganong kalaking aso. At walang sino man doon sa aming baryo o kahit sa buong bayan pa namin mismo ang may nag-aalaga ng ganong kalaki. At sa mga ganong sitwasyon, base na rin sa naranasan ko, ay makakaramdam ka talaga ng kakaiba. Kaya malalaman mo mismo sa iyong sarili na iyon ay hindi ang karaniwan. Maya-maya pa, nakita naming gumalaw yung mga halaman na nasa gilid ng daan. At mula doon ay may lumabas pang dalawang naglalakihang aso na nakaangil pa nga ang mga ito. At kapansin-pansin pa nga yung matinding paglalaway ng isa sa kanila. Bigla kong naramdaman na bumilis at mas lumakas yung pagkalabog ng aking dibdib, lalo na nang makita naming parang naghahanda na silang sumugod. Kaya mabilis kaming dumampot ng mga bato. Hindi na namin hinintay pa na kami ay sugurin ng mga ito. Pinagbabato na namin yung mga aso, habang ang pinsang ko naman ay panay ang pagsigaw. At biglang may napansin kaming dalawa pa na biglang lumitaw sa aming likuran. Dahil doon ay napatakbo kami sa isang malaking puno at doon kami pumwesto. Rinig na rinig ko yung malatambol na tunog sa tuwing sila ay aming matatamaan. Ngunit hindi pa rin umaalis ang mga ito, na tila ba desidido talaga silang kami ay malapa. Hanggang sa makarinig kami ng mga tinig ng mga tao. At nang mapalingon ako, ay nakita ko ang isang grupo ng mga kabinataan na tumatakbong palapit sa amin. May mga hawak din silang bato at yung iba naman ay may mga balisong rin. Kanila ring pinagbabato yung mga aso habang sumisigaw sila ng aswang-aswang. Sa pagkakataong iyon ay doon pa lang nagsipulasan yung mga malalaking aso na pinaniniwalaan naming mga aswang at pawang mga
nagpanggap lamang. Nalaman naming papunta din pala sana ang mga ito doon sa sayawan. Ngunit dahil sa nangyari, ay nagkayayaan na lang kaming mag-inuman doon sa bahay namin. Mga kakilala din namin sila ng iba pa nga ay aking mga kababata at naging kaklase noong ako'y nag-aaral pa. Pagdating ng bahay ay nagkatay ako ng manok bilang pasasalamat ko na rin sa ginawa nilang pagtulong sa amin ng kapatid at pinsang ko. Ikinuwento namin sa kanila kung ano ang nangyari sa sayawan. At sinabi kong malakas ang aking kutob na yung mga aswang na humarang sa amin ay yung nakaalitan ng aking pinsan na mga kaanak nung mapapangasawa nung aming kababaryo. Kumalat sa baryo namin ang nangyaring iyon. Nung huli nga ay lalo pang napatunayan na tama ang aming hinala na may lahing ang aswang yung angkan nung napangasawa ng aming kababaryo. Nang makarating sa amin ang balita na nakikita na raw itong nasa silong ng ibang bahay doon sa ibang bayan, dinala na kasi ito at doon na nanirahan sa bayan ng kanyang napangasawa. At ang paniwala ng marami ay hinawaan na rin ito. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Ruby. Gusto ko lang rin sanang ibahagi sa inyo yung naranasan ko noong ako ay high school pa lamang. At ito ang pinaka nakakatakot kong karanasan na alam kong bibihira o iilan lamang tao ang maaaring makaunawa sa mga sasabihin ko dito. Naimbitahan po kasi kami minsan ng isa naming kaklase sa kanyang kaarawan. At nung mismong kaarawan na niya, matapos ang aming klase, ay dumiretso na kami sa kanila. Isang karaniwang handaan lang naman iyon. At wala naman akong napansin na kakaiba. Kung kaya, panatag kami nung iba pa naming kaklase na nakisalamuha sa mga taong naroon sa bahay nila. Karamihan ng naroon, ayon na rin sa kaklase naming si Lisel, ay mga kamag-anakan nila. Bali ang tinitira nila kasi ay isang compound. At lahat sila doon ay mga magkakamag-anak. Nang matapos na kaming kumain, ay binigyan nila kami ng inumin. Pero iba iyon kaysa hawak namin kanina. Kaya medyo nag-alangan pa ako. Pero dahil na rin sa pambubuyo ng mga kaklase ko, ay ininom ko na rin iyon. Masarap siya, ngunit nalasahan ko pa rin yung gin doon sa juice. Pero hindi naman ako nasuka o kahit naduwal man lang. Hanggang sa naubos ko yung isang basong ibinigay sa akin. Yun yung unang pagkakataon na nakainom ako ng alak. Nang makita nilang wala na akong iniinom, ay kanila akong tinagayang muli. Lumipas ang mga oras at ng mga mag-aalas 7 na ng gabi, ay nagyaya na ako sa isa naming kaklase. Sinabihan ko siya na umuwi na kami. Ngunit tila nag-e-enjoy pa ito, kung kaya sinabi niya sa akin na kung maaari ay mamaya na. At amin na lang raw
samantalahin yung ganong pagkakataon. Pagkat minsan lang naman daw yon. Dahil doon ay wala na akong nagawa pa. Pagkat parang ako lang ang nakakapansin ng oras at silang lahat ay abalang-abala sa pakikipagkwentuhan at walang pakialam. Hindi naman ako nag-aalala na baka pagalitan ako dahil nakapagpaalam naman ako sa aking mga magulang. Kaso, nagsimula na kasi akong makapansin ng hindi maganda sa mga taong nakapaligid sa amin. Hindi ko na nagugustuhan yung paraan ng kanilang mga pagtitig. Di ko rin nagugustuhan yung kanilang mga pagpupulungan. Napakiramdam ko ay ako talaga ang kanilang pinag-uusapan. At nasulyapan ko rin mismo yung mga kaibigan kong panakaw na tinitingnan ako, na para bang binabantayan nila yung bawat kilos ko, hanggang sa makaramdam ako ng pagkahilo. Naisip kong marahil ay tinamaan na ako sa aking mga nainom. Kaya nagpaalam akong sandali sa kanila na magsi-CR lang upang maghilamos, nang sa ganon ay may masmasan ako. Pero nang patayo na ako ay tuluyan na akong nawalan ng malay. Nang magising ako, ang una ko kaagad napansin ay madilim yung kwarto. Nakakaunti lang ang liwanag. At nang igala ko ang aking paningin, ay nakita ko ang mga kandila at mga taong nakaupo sa sahig na may mga talukbong ang kanilang ulo. Iginalaw ko yung aking mga kamay. Napansin kong nakahiga pala ako sa isang mahabang mesa. At napansin ko ring iba na yung suot ko. Nanatili lamang ako sa aking pagkakahiga at patuloy pang nakiramdam. Pasimple ko silang pinagmasdan. At nakita ko yung isang lalaking nasa unahan at may ginilitan na isang manok. At kanyang pinatuloy yung dugo doon sa isang bao. Pagkatapos ay kanya iyong dinasalan at maya-maya pa ay uminom doon. Lumapit siya sa mga nakaupo at isa-isa rin niya silang pinainom. Nakita ko pa nga doon sa mesa na nasa may harapan na mayroon silang makapal na aklat. Mayroon din doong isang bungo at isang punyal. Pagkatapos nilang makainom na lahat, ay napansin kong kanila na akong pupuntahan. Abot-abot talaga ang kabang naramdaman ko. Iyon na siguro ang pinaka nakakatakot kong naranasan sa buong buhay ko. Na kahit pa nga kung iisipin, ay napakaikling sandali lamang noon, pero noong mga oras na iyon ay para bang wala iyong katapusan. Muli kong ipinikit ang aking mga mata at nagkunyaring ako ay natutulog pa rin. Maya-maya, naramdaman kong kanila na akong hinawakan at narinig ko yung boses ng lalaki na may mga salita siyang binibigkas na hindi ko nauunawaan. Napakiwari ko ay kanya rin akong dinadasalan. Makalipas ang ilang sandali ay hindi ko na talaga iyon natagalan pa. Naisip ko kasing bigla na baka gagawin nila akong alay, tulad ng napanood ko noon sa mga palabas, na baka saksakin na lang ako nilang bigla. Kaya nagmulat ako ng aking mga mata at nagpumiglas. Nagmakaawa din ako sa kanila, pati na sa mga kaklase ko. Naramdaman kong humigpit pang lalo
ang pagkakahawak nila sa akin at ako ay kanilang pinipigilan. Pinapatahimik nila ako at sinasabing wala namang mangyayaring masama sa akin. Basta akin lang daw sundin at gawin lahat ng kanilang ipapagawa. Di nagtagal ay binuksan na nung lalaki yung damit na suot ko. Kung kaya nabilad yung hubad kong katawan. Nagpupumiglas ako. Pero dahil sa dami nilang humahawak sa akin ay wala akong magawa. Isinawsaw niya sa bao yung isa niyang daliri at habang may sinasabi ay may iginuguhit siya sa pagitan ng dibdib ko na naamoy ko kaagad yung lansa ng dugo. At umabot hanggang sa aking tiyan yung kanyang iginuhit. Diring-diri ako nung mga oras na iyon na gusto kong sumigaw ngunit kanilang tinakpan ang aking bibig. At paulit-ulit nilang sinabi sa akin na wag na akong lumaban pa at magpaubaya na lamang. Dahil para din daw sa akin iyon na nung mga oras na iyon ay hindi ko maintindihan yung ibig nilang sabihin. Hanggang sa pumunta yung lalaki sa gawi kong paanan at kanila akong hinila pababa sa mesa at nahulaan ko na yung sunod na mangyayari. Iyon ang hindi ko matanggap na nangyari sa buong buhay ko. Hinalay ako nung tumatayong pinaka-leader sa harapan ng kanyang mga miyembro. Nakasama pala iyon sa kanilang ritual. Napayak talaga ako nung mga oras na iyon at hindi ko napigilang maluha. Matapos ang seremonya ay kanila akong binantaan na may mangyayaring masama sa amin ng buong pamilya ko kapag ako ay nagsumbong. Kung kaya ipagpatuloy ko na lang umano yung pag-anib sa kanilang samahan. Total naman daw ay nagawa ko na yung unang hakbang para maging kaanib sa kanilang kulto. Dahil sa takot ay hindi na ako muli pang pumasok at kinumbinsi ko ang mga magulang kong lumipat na lang kami ng tirahan. Pilit nilang inaalam sa akin kung bakit, ngunit inilihim ko na lang iyon sa aking sarili at nagdahilan na lamang ako sa kanila. Matatanda na rin po kasi ang nanay at tatay ko noong mga panahon na iyon at 3 lang kami sa bahay. 2 lang kaming magkapatid at nasa ibang bansa noon ang kuya ko. Hanggang dito na lang po, Sir PB, ang karanasan kong ito. Sana ay inyo pong magustuhan at kahit papaano ay mayroon din po kayong matutunan na hindi lahat ng lumalapit sa atin at nagpapakilalang kaibigan ay tunay na maasahan. Ang iba sa kanila ay mga nagpapanggap lamang. Maraming salamat po. Ang sunod nating kwento ay nagmula pa rin sa isa nating taga-subaybay na tatawagin naman natin sa pangalang Joey. Ayon sa kanya, nangyari ito noong siya ay binata pa at ito ay naganap sa Montalban, Rizal taong 1984. Base sa kanyang pagsasalaysay, nagkayayaan sila noon ng kanyang mga kaibigan na maligo sa ilog. Bumisita kasi sila sa isa nilang kabarkada na taga roon. Wala umano sa plano ang paliligo nilang iyon, pero mas gusto nila yung mga ganong lakad dahil mas puno daw iyon ng sorpresa kesa yung mga lakad na planado. Kaya nagdala lamang sila ng makakain sa tanghalian at pagkatapos
Puro chichirya na at inumin. Mula sa bahay ng kanilang kaibigan ay naglakad lamang sila papunta doon sa ilog. Merong kasing daanan doon na mas malapit kung ang babaybay na daan ay yung paakyat ng bundok. Pagkat nasa kabilang panig lamang noon yung kanilang paliliguang ilog at kabisado ng kanilang kaibigan ang daan na iyon. Nang naglalakad na sila ay panay ang reklamo ni Joey sa kanyang mga kasama dahil ang akala daw niya ay malapit lang tulad ng sinasabi ng kanilang kaibigang taga roon. Pero bakit parang ang layo naman daw yata? Medyo may katabaan kasi siya noong mga panahong iyon, kung kaya madali siyang hingalin, lalo na pagdating sa mga lakaran. At sa mga ganong pagkakataon ay hindi naman siya siniseryoso ng kanyang mga kaibigan pagkat sanay na sila sa kanya at siya ay kanila lamang pagtatawanan. At katakot-takot na pambubuska ang kanyang inaabot mula sa kanila. Hanggang sa wakas ay narating na rin nila ang ilog. At pagkalapag pa lamang ng kanilang mga dala ay wala na silang sinayang na sandali. Nagsitalunan na kagad sila at naligo. Masaya silang naligo, nagkainan at nag-inuman doon sa ilog. At pasado 4:00 na nang magpasya silang umuwi. Dito na nagkaroon ng problema na kung saan yung masaya nilang paliligo ay muntik nang mauwi sa isang nakakakilabot na trahedya. Dahil nang pauwi na sila at naglalakad na ay nakapagtatakang naligaw sila ng daan. Maling landas pala ang kanilang tinahak na kahit yung kaibigan nilang taga roon ay hindi makapaniwala pagkat kabisado nga niya yung daan. Napakiwari pa niya ay para daw silang pinaglaruan na makailang beses nilang binalikan yung kanilang mga dinaanan, ngunit hindi talaga niya maalala kung saan yung daan pabalik sa kanila. Hanggang sa abutan na sila ng dilim sa daan. Nawala pa naman silang kadaladalang kahit na anong uri ng ilawan. Pagkat wala naman silang balak na magpagabi at hindi nila iyon inaasahang mangyari. Buti na lang talaga at medyo maliwanag ang buwan noon, kung kaya kahit paano ay may nagsilbing liwanag para sa kanila. Hanggang sa makakita sila ng isang maliit na tindahan. Sa patuloy nilang paglalakad, nag-iisa lamang iyon doon sa lugar na ikinagulat pa nga nila iyon. Pagkat ng pagmasdan nila ang paligid ay wala namang bibili doon. Pagkat wala naman itong kalapit na bahay. Wala silang natanaw o nadaanan man lamang. Naisipan nilang magkakaibigan na bumili ng sigarilyo at samantalay na rin ang pagkakataon para makapagtanong. Ngunit hindi nila inaasahan na iyon na pala yung naghihintay na panganib para sa kanilang magkakaibigan. Dahil paglapit nila at pagsilip doon sa harapan nung maliit na tindahang iyon, ay nakita nila ang isang matandang babae na namimilipit doon sa sahig. Ngunit kapansin-pansin din yung malapad na pakpak nito at yung nagtatayuan niyang mga puting buhok, at kitang-kita din nila ang mga pangil nito at kalahati lang ang kanyang katawan. Kung kaya napasigaw sila ng katagang manananggal, lalo na nang mapatingin ito sa kanila nang sila ay mapansin. Mabilis silang nagsitakbong palayo na nag-uunahan.
na nagkapigtal-pigtal pa nga ang suot nilang mga tsinelas dahil sa pagmamadali. Di nagtagal, nang mapalingon si Joey ay nakita niyang may bumulusok na paitaas mula sa maliit na tindahan na iyon. Kaya napasigaw siya nang andyan na siya. At mas lalo pa nilang binilisan ang pagtakbo. Naisipan nilang wag nang baybayin ang daan at agad ni silang lumihis. Pagkat naisip nilang mas madali silang makikita kapag doon sila dumaan. Hindi na muna nila inisip kung paano makauwi. Ang mahalaga para sa kanila noong mga oras na iyon ay ang makatakas doon sa aswang. Kaya doon sila dumaan sa masukal at mapupunong bahagi para hindi sila makita ng manananggal. At kung makita man ay mahirapan itong dagitin sila. Hinawakan na rin nung isa nilang kaibigan yung kutsilyo na ginamit nila sa paggawa ng sausawan, habang yung isa naman ay may hawak ng isang dakot na asin. Pero makalipas pa ang ilang minuto ay hindi na rin nila iyon nakita pa. Kaya huminto na muna sila at hinabol ang hininga. Nagpahinga muna silang sandali. At nang masigurong wala na yung nakita nilang manananggal, ay sa kanila sinubukang hanapin yung tamang daan pabalik sa bahay ng kanilang kaibigan. Hanggang sa natuntun din nila kalaunan at nakauwi din sila. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.